Ito ang mga halimbawa ng mga babala na mayroong mga elementong visual. Elementong visual gaya ng dinamita, maliit na lambat. Ang iligal na gawang ito ay makakasira sa mga korales at nakamamatay sa lahat ng uri ng isda sa ilalim ng dagat. Anong elementong visual na nakalagay dito? Lambat at dinamita. Diba ipinagbabawal yan? Dinamita, paputok, maliliit na lambat, bawal yon. Kasi pati yung mga anak na ng malalaking isda, mamamatay, makukuha, hindi nalalaki. Kapag naman may dinamita, masisira ang mga corales, yung coral reef, yung pinakatirahan ng mga maliliit na isda.